Hi guys, and hello! Welcome back to my channel. So, ngayon naman po ang ating ituturo or ang ating topic naman po ngayon is kung paano maglagay ng end screen sa inyong mga videos. Kung kayo po ay may mga post na bagong videos at kung gusto nyo po maglagay ng end screen, ayan yung katulad ng ganyan na nasa screen. Ituturo ko po yun step by step, simple and easy, quick and easy lang po guys. So, first, all you need to do is go to your channel, to your YouTube channel. So just click this picture and go to your channel and click the three dots here on the top. And then click nyo po yung share and copy link. After you copy link that, you can go to Chrome. So, sa Chrome na yan, or kung anong gamit yung browser guys, kung Opera, Safari, or Firefox, okay lang yan. So, basta i-copy link nyo lang po yung your channel ninyo. And then dito sa search or type web address, ipipaste nyo po dyan yung kinopy link nyo kanina. And then, go. So, click nyo lang po go. And after that, guys, so, ayan, nilandscape ko lang po para madali nyo makita at malinaw nyo pong makikita. So, pag nakapiling ko na po yung, pag na-paste nyo na po yung kinapiling nyo kanina, ito na yung lalabas. So, makikita nyo dyan yung join, yung customized channel, and yung YouTube Studio. So, i-click mo lang po yung YouTube Studio para makapunta ka na po dun sa inyong dashboard, channel dashboard. And then, ayan yung lalabas guys. So, i-drag down nyo lang po yan, guys. Mapapansin nyo dyan sa maliit na yan. Ayan. Dito sa side na yan. Makikita nyo yung video na yan. I-click lang po natin yan. So, drag down nyo lang yan, guys, para lumabas yung video. And then, ayan na, guys. So, hanap ka lang po na video na gusto mong lagyan ng end screen. So, example din sa akin, ito yung tinanggalan ko ng end screen. Sana ba yun? Ito. So, ito yung gawin nating sample. So, pipili ka lang dyan and click mo po yung pencil na yan, yung edit. Yung edit kasi na yan is pencil. And then, ito drag down mo lang po. Drag down. So, makapapansin nyo dyan sa gilid. Ito, ayan. Nandyan yung cards and end screen. So, yung last videos natin kung napanood ninyo is yung about sa card kung paano maglagay. This time naman is kung paano maglagay ng end screen sa inyong mga videos. So, i-click mo lang po yung end screen. And then, ayan yung lalabas. So, after yan, pili ka lang dito ng elements or kung mayroon ka naman na ano. Kahit ano naman dito, pwede ka bumili dyan. Ayan. So, pili ka lang dyan kung saan mo gusto or kung anong klaseng meron yung yung YouTube channel mo kung merong pinaka outro. So, pili ka lang dyan guys. For S naman, pwede naman mag-add ka lang. Kunwari ito, i-move mo lang siya dyan. Diba? I-move mo siya dyan. Kasi yung sa akin kasi ganyan yung style ng outro ko. Ayan. So, magsisimula tayo. Mag-add tayo ng click mo lang po yung plus. Yung dito. Diba? So, wait. So, click mo lang po yung yan. So, mapapansin mo, naka-start ka na dyan. Ito guys, depende kung meron kang sample na ganito sa akin. Kung meron yung outro ka, kung meron kang outro yan. Ganyan dapat ang pipiliin mo. Kaso wala dito sa pinagpilian natin kanina. Wala siyang ganyan. Mapapansin nyo, puro ganyan lang yung sample nila. So, ikaw na maglalagay, no? So, i-drag down mo up. Punta ka lang dyan. And then, click mo itong plus. Ayan, click mo yung plus. And then, click mo yung subscribe. Ayan. And then, baba ulit natin.
click ulit natin tong plus. And then, pili ka ng videos. Most recent upload. So, okay na yan. Tapos, click mo ulit yung plus. And pili ka na ng playlist mo. So, ayan. Okay. So, i-move mo lang siya dyan, guys. Ayan. Basta isasakto mo siya dun sa pinaka-outro mo, guys. So, ayan. Katulad dun sa akin, ganyan. And then, isi-save mo lang po after. So, ayan na siya, guys. Ganun lang po kasimple. And, automatic naman siya na-save eh. So, ganun lang po. Kung kayo po ay may outro, kailangan pong ganun yung gagawin nyo. Mag-one by one ka. Pero kung wala ka namang outro, pwede ka nang mamili doon sa sample. So, yan guys, yung ating tutorial ngayon. Sana po nakatulong naman po ulit itong videos na to. Yung mga bago po dyan, yung mga new YouTuber, makakatulong po ito sa inyo kung paano maglagay ng end screen sa inyong mga videos using your mobile phone. So, simple, quick and easy step lang po yung tinuro natin para mabilis nyo pong masundan. So, see you again for my next vlog, guys. And I hope you like my videos today. Don't forget to give me a thumbs up and subscribe to my channel. Hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na ipopost. So, again, have a nice day to all and God bless you all. I hope you are okay now and thank you so much for watching. See you again for my next vlog. Mwah!